pagpalang araw po sa ating lahat. Ano ang gusto mo? Sakit o malasakit? Yan po ang uh, title ng ating uh, mensahe sa araw na ito. Ang uh, ating pong talata sa Biblia tungkol doon sa mahimalang pagpapakain ng ating Panginoong Yesus sa liman libo. Sa Mateo kabanatang labing talatang Labing tatlo hanggang dalawang putisa. Ganito po ang ating mababasa. Nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan, sumakay siya sa isang bangka at pumunta sa isang lugar na walang tao. Ngunit, nang mabalita naman yon ng mga tao, sila'y naglakad papalabas sa kanilang bayan at sinundan si Jesus. Pagdating ni Jesus sa dalampasigan, Nakita niya ang napakaraming taong yun. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon ay dumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila, malapit na pong dumubog ang araw at liblib -lib ang lugar na ito. Papuntahin na po ninyo sa mga kalapit na nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain. Hindi na sila kailangan umalis. Bigyan nyo sila ng makakain, sabi ni Jesus. Sumagot sila, wala po tayong pagkain kundi limang tinapay lamang at dalawang isda. Dalhin ninyo rito, sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ang mga tao kinuha ang limang tinapay at dalawang isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. pinaghati niya ang mga tinapay at iniuto sa mga alagad na ipamahagi yon sa mga tao. Nakakain at nabusog ang lahat. Nang ipunin ng mga alagad ang natirang pagkain, nakapuno pa sila ng labindalawang kain ng tinapay. May liman libong lalaki ang nakakain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Tayo po ay sumandaling manalangin mo. Dios Diyos, pagyamanin po ninyo sa aming puso't isipan ang mensahe na nais po ninyong aming maunawaan. Inihiling namin na bigyan po ninyo ng buhay ang mga salitang ito para sa aming panahon. At sa pamamagitan ng inyong banal na espiritu na nagtuturo at nagpapaunawa. Hayaan po ninyo na ito ay magsilbing aral, hamon at gabay sa amin para sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Yesus. Amen. Gusto mo ba ng sakit o malasakit? Dito po sa mga talatang ating binasa, yung unang bahagi sa talata ng marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan. So yun po yung balita na kanyang narinig at pagkatapos dito sabi siya ay uh, sumakay sa bangka at tumunta sa isang lugar na walang tao. So yun po. Ngayon kung titignan po natin ano ang kaugnayan nito yung pagkamatay ni Juan sa ating Panginoon. Una, alam po natin na si Juan ay kinikilala na na isang propeta at ang kanyang battle cry, yung kanyang pinakaminsahe, repent and be baptized. No, kayo ay uh, tumalikod sa inyong mga kasalanan at kayo ay magbabautismo. Parang ipinapahiyak dito uh, sa mga Hudyo no, dahil ang, ang uh, mensaheng ito ay para sa mga Hudyo at ang ating Panginoon Kristo so ay Hudyo din. Kaya nga nung dumating yung panahon na ang Panginoon na nagpapabautismo ay ayos siyang bautismo ng Juan dahil sabi niya, mas dakila ka no, kaysa sa akin, hindi man lang ako karapat dapat magtali ng uh, inyong uh, sandalyas. Ngunit sinabi ng Panginoon na kailangan matupad ang nakasulat sa kasulatan. At dahil doon nakikita natin na hindi lamang inilala ni Jesus si Juan na isang propeta at alam din natin sa Biblia sinasabi na ang misyon ni Juan ay ihanda ang dadaanan ng Panginoon. Kaya yun na po ang simula noong kanilang uh, ng ministeryo ng ating Panginoon. At alam din po natin na si Juan ay may kaugnayan sa ating Panginoon sa pamagitan ng yung relationship na sila ay magpinsan na meron silang kaugnayan bilang uh, magkamag-anak. At dumating din yung pagkakataon sa buhay ni Juan nung siya ay nakabilanggo, pinabilanggo siya ni Herodes, ay uh, nagpasugo si Juan ng mga alagad niya. No? At tinanong, pinatanong sa ating Panginoong Jesus kung siya na ba yung hinihintay na Mesyas, yung tagapagligtas. Kaya ang sagot ng ating Panginoon, sa Matthew chapter 11, ay uh, sinabi ng Panginoon, narinig nila at nakita. At binanggit niya, ang pilay ay nakalakad, ang bulan nakakita. At uh, mga himalang nangyayari at yun po ay hudyat o no, sign na ito na yung hinihintay. Kaya nga makikita po natin na ibinalita yon nung mga alagad ni Juan sa kanya at uh, kinonfirm ni Juan na ito na yung hinihintay din niya na naging dahilan nung kanyang misyon. Kaya nga alam natin pagkatapos nun ay pinapagutan na ng ulo ni Haring Herodes si Juan. At ito ay nabalitaan ng ating Panginoon. At hindi lamang yun, kung babasahin po natin kasi hindi lang po sa uh, Matthew, Mark, Luke itong senaryong ito pati po sa, sa, Gospel of John. Kaya yung apat na mga gospel, no? hindi lang sa synoptic gospel nakasulat at nakatalaan kasi sayang ito, kundi doon sa uh, four gospel. Kaya dito, makikita ho natin na merong bahagi doon sa uh, gospel na si Haring Herodes mismo nabalitaan din yung ginagawa ni Jesus at yung mga sinugo niyang alagad, no, yung kanyang labing dalawang alagad na nakapagpapalayas ng demonyo at uh, nagpapagaling din ng mga may sakit. At mabalitaan ito ni, ni uh, Haring Herodes, ay uh, tinanong niya, sino ba itong Jesus na ito? Sabi ng iba, parang uh, muli daw na buhay si Juan, no? o kaya si Elias. Kaya makikita natin dito na uh, naghanap ng pagkakataon itong si Haring Herodes na hanapin ang ating Panginoon dahil alam niya, pinapugutan na niya ng ulo si Juan. Pero ito naman, uh, at meron na namang Uh, magpapahayag ng tungkol sa pag-ahari ng Diyos. So, merong pinalaman to sa kanyang buhay at sa kanyang ministeryo. At makikita ho natin na itong panahon ito popular na ang ating Panginoon. Kaya nung mabalitaan nga ng ating Panginoon na namatay si Juan at kung titinan din natin ito sa ibang pagkakasulat, dinabalita ng mga alagad ng ating Panginoon uh, yung mga ginawa nila no? nung utusan ng ating Panginoon na humayo yung labing dalawang alagad. At ang sinabi lang ng Panginoon, sumakay so kayo sa bangka, pumunta tayo sa isang uh, hindi mataong lugar, sa isang liblib na lugar upang makapagpahinga naman kayo. So makikita ko natin dito yung malasakit ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad. At noong sila ay pumunta na nga, ayon dito sa account ng Mateo, Uh, nakita ng Panginoon no dahil nabalitaan din ng mga tao na ang ating Panginoong Yesus ay pupunta sa isang uh, lugar na hindi matao at sinundan siya ng mga tao. Kaya nasa dalang pasigan pa lang nakita na ng Panginoon ang mga tao. Ang sabi dito, nagdalang habag siya. Pare-pareho namang sinabi yon doon sa apat na account sa gospel, yung salitang compassion, yung habag ng ating Panginoon. Kaya ang sabi dito, Nagpahayag siya tungkol sa paghahari ng Diyos, nagturo siya at pinagaling niya yung mga daladalang may sakit ng mga taong ito na sumunod sa kanya. So ito po yung uh, istorya, senaryo na ginawa ng ating Panginoon nung sinundan siya ng napakarami mga tao. At sabi nga dito, uh, ang binilang lamang ay mga lalaki, mga liman libo na mga lalaki, hindi pa kasama ang mga babae at mga bata. Mga kapatid, sa ating pong panahon ngayon, kung iuugnay po natin, yung habag ng ating Panginoon makikita natin doon sa mga may sakit. Kaya kung tatanungin natin, ano kaya ang nararamdaman ng ating Panginoong Yesus ngayon dito sa ating pandemic? No, lahat ng may sakit, nandoon yung kahabagan ng Diyos. At naniniwala po ako mga kapatid na nais ng Panginoon, katulad nung kanyang uh, ginawa, nais niya na paghalingin ang lahat ng may sakit. Pero hindi lamang yung may sakit, kasi ang nauna dito, pagkatapos nung mapagaling na niya yung may sakit, uh, yung mga alagad ay uh, kinausap ang ating Panginoon. Ang sabi ng mga alagad sa ating Panginoon, kung atin pong babasahin dun sa verse 15, ang sabi rito, uh, nang dapit hapon ay lumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila malapit na pong lumubog ang araw at liblib -lib ang lugar na ito. Papuntahin na po ninyo ang mga, sa mga kalapit na nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain. Kung titignan natin parang itong mga alagad ay meron din silang uh, sensitive sila. Itong mga alagad ay sensitive do sa pangangailangan ng mga tao. Kung paano ang ating Panginoon ay sensitive din doon sa pinagdaraanan ng mga tao no, sila ay pumunta doon para makarinig ng salita tungkol sa paghahari ng Diyos at para pagalingin ang may sakit. Pero dito ang mga alagad, iba yung concern nila. Sensitive sila dahil uh, walang makakain yung mga tao. Liblib -lib na lugar. Kaya sabi niya, maglulubog na po yung araw, paalisin na natin yung mga tao para makarating sila doon sa mga karatig na yun at makabili sila ng pagkain. At yung sa ibang account naman ang sinabi hindi lang pagkain kundi yung kanila ding matutuluyan yung shelter so lahat po ito mahalaga no? sa panahon natin ngayon pinakamahalaga yung food pagkain at alam natin dahil sa pandemic na ito nawala ng trabaho ang libu-libong mga tao at marami ang nagihirap nakihikahos at kapos at halos wala nang makakain kaya umaasa na lang sa ayuda ng ating gobyerno at yung mga may kakayanan naman, umaasa na lang sila sa tulong ng mga kapwa tao. Mga kapatid, ito ho yung kalagayan ng ating panahon at yung panahon ng ating Panginoon ay meron din ganitong kalagayan. Kaya karamihan ng mga taong dumalapit sa Panginoon, meron sila mga pangangailangan. At sensitive ang Panginoon doon. Pero itong mga alagad, kahit sila sensitive, iba naman yung kanilang sinabi. Sa halip na sila yung tumulong, ang kanilang naisip na solusyon ay paalisin na para makakain. Pero sabi nga do sa ibang, sa, sa John, no, sa Gospel of John ay binanggit doon, tinanong ng Panginoon si Filipe kung meron ba tayong magagawa para mapakain ng mga tao to. Kasi nag-ooperate ang Panginoon doon sa kanyang compassion. No, hindi lang kanyang tinuruan, hindi lang pinagaling, gusto din niya ma maibsan yung gutom. Alam mo ninyo, kapag dumating yung talagang gutom, ito po ay threat. No, kapag ang tao wala nang tinakain, definitely manghihina ito and eventually magkakasakit o kaya mamamatay. So, papunta rin doon. Kaya napakahalaga yung pagkain. E eh, sinabi ng ating Panginoon minsan sa kanyang uh, pangangaral na ako ang tinapay ng buhay. Kaya hindi tayo iiwan ng Panginoon. Gusto niya na maranasan natin yung kapahayagan na siya nga ay talagang nagbibigay ng pagkain no at alam naman natin hindi lang ito uh, physical kundi emotional and spiritual yung ating kabuuan kaya sabi nga niya na parito ako upang tayo magkaroon ng buhay isang buhay na ganap arkasiyasya so yun po yung uh, lagi ipinapahayag ng ating Panginoon ngunit uh, ito mga alagad ang kanilang tugon eh, ba natin yung dalawang daang Uh, pilak natin para uh, sa tinapay, kulang pa ito. O yun po ang sagot. Ano ba meron tayo dyan? Sabi ng ibang mga alagad, meron lang po tayong limang tinapay at dalawang isda. At sa account ng John maganda po ito, sabi nga itong uh, tinapay, yung barley loaves, ito po ay pagkain ng mga taong may hirap. At ito pong uh, uh, mga isda. no At galing ito sa isang bata. O titingnan natin si Andres ang uh, nagpahayag nito na meron pong isang bata dito, merong dalang limang tinapay at dalawang isda. Kaya so, ang sabi ng Panginoon, ibigay ninyo sa akin dito. At ipinanalangin ng Panginoon, pagkatapos pinaupo niya yung mga tao ng pangkat-pangkat, yung limang po, at katapos ipanalangin, pinaghati-hati, binigay sa mga lagad, at sabi, bigyan ninyo ang lahat. Makikita ho natin na silay binigyan at nakakain. Ah, uh, mga kapatid, ang malasakit ay lagi nagsisimula kapag ang tao ay puspos ng pag-ibig at habag, 'no? Uh, yung love and compassion. Kaya ang love and compassion, ito po 'yung pag meron ka nito, ang kasunod po ng miracle. Ano po ang miracle kapag merong love, totoong love, ay uh, genuine love and compassion yung totoong malasakit. Kaya nga sabi nga eh 'yung malasakit ang ibig sabihin noon, pag nagbigay ka, ikaw mismo na sasaktan din. No? Kaya ng kakainin mo, ibibigay mo pa sa iba. Malasakit 'yon, bakit? Kasi ikaw 'yung masasaktan. Kapag ang binibigay mo ay sobra-sobra lang, no, hindi ka nasasaktan kasi eh, labis lang 'yan sa akin eh. No, hindi ko naman kailangan 'yan. Sobra-sobra lang 'yan. No, pero hindi naman humasama na magbigay. Pero pinakamaganda yung kagaya nitong batang ito, isang dukha, isang bata, walang isip. Ang alam lang niya, nadidilig niya, siguro yung usapan ng Panginoon at mga alagad, meron ba tayong makukuhang pagkain, ano ba meron tayo dyan? Kaya nga itong bata ay nagpahayag din ng malasakit. At yung kanyang malasakit, inilagay niya sa kamay ng ating Panginoon. Ibinigay niya, inoffer niya. Hindi naman kailangan na marami tayong kayamanan para makatulong. Kahit ano lang yung available, kung ano yung meron ka. At ito ay puno ng pag-ibig at pagmamalasakit na iyong ibabahagi sa iba. Meron pong kasunod na miracle. Kaya nga dahil doon sa ginawa na yon, dahil lang sa limang tinapay at dalawang isda nakakain, sabi nga higit limang libo. At dito makikita ko natin na itong ginawa na ito ng Panginoon sabi nga, nakakolekta pa sila no? nung pinuha na yung mga labis. Sabi, nakakuha sila ng labindalawang kaing o labindalawang bakol na natira. Walang sinabi kung saan napunta yon kasi yung labindalawang yon ay parang simbol, simbolik ng labindalawang alagat ng Panginoon. No? Uh, pero, Pwede rin naman na ang Panginoon dahil sa kanyang pagmamalasakit din at yung kanyang habag, maaring yung reward ng labindalawang dalawang bakal pwede ibigay niya doon sa pamilya ng bata na nagbigay. Alam niyo kasi meron tayong principle na kung ano yung tinanay mo, aanihin mo. Eh. So, maaaring sabi nga ng mga ibang mga preacher na narinig ko, hindi naman napunta sa dahat yung labindalawang dalawang yung sa mga alagad. May bahagi doon, malaking bahagi, maaring ibinalik ng Panginoon doon sa mga doon sa bata na nagkaloob. No, dito po sa, sa mafia account, wala po yun. Pero ang hinahamon po dito, yung mga alagad. Kaya sa nabi ng Panginoon, kayo ang magpakain. Hindi sila dapat paalisin. Sa kanilang kalagayan, huwag silang paalisin. Manatili lang sila dito. No? Siguro kung merong COVID noon, pauuwiin lahat yun, stay at home kayo. Pero hindi, eh. mag-ipon-ipon tayo dito. Magpangkat-pangkat lang kayo. Kaya kung 50, A ah, ang ah, pang, bawat pangkat siguro mayroong 100 na pangkat yun, no? 100 groups na binigyan ng mga pagkain at lahat ay nagkasya ano niya mga kapatid kaya ang tanong sa atin eh ano bang ba gusto mo sakit o malasakit alam niyo kapag tayo na natili na sa sakit alam ko ang ayaw natin ng sakit yun nga yung pinapanalangin natin kung okay, tayo magkasakit pero kung ikaw ay hindi magkakasakit ang tanong, marunong ka bang magmalasakit? Kasi maraming mga tao na naging sakim, na no, walang pakialam, na no, minsan kagaya ng mga alagad, nagpapalusot pa, pauwiin nyo na, kunyari merong concern, pauwiin nyo na kasi kawawa naman sila, wala sila makakain. Pero ang Panginoon, meron kang nakita eh. Ikaw muna yung unang magpahayag ng iyong malasakit. Kasi kapag nandoon yung totoong pag-ibig, hindi pwedeng walang malasakit. At kapag ginawan mo ng aksyon, yung malasakit mo, ginawa mong totoo, kung ano yung meron ka, ibigay mo. Ah, alam mo ba, ang kasunod nun, miracle. Gusto mo ba ng miracle sa panahon ito? So matuto tayong magmalasakit. Kasi kung wala kang malasakit, wag naman baka sa halip na mala, Tumanggap ka ng malasakit, hindi malasakit ang tanggapin mo, hindi sakit. Mga kapatid, alam nyo, marami ng mga frontliner ang nagmalasakit. Pero kung titingnan nyo natin, eh bakit sila pa yung nagkasakit? Bakit sila yung nawala? Alam niyo kung totoo at uh, mayroong totoong pag-ibig at pagmamalasakit yung ginawa ng mga frontliner na ito, alam ko, nakita ng Panginoon yung kanilang puso. At yung kanilang kalagayan, bagamat hindi na natin sila kasama dito sa mundong ito, sabi nga, dinala naman sila ng Panginoon doon sa kanyang mundo dahil sila ay karapat-dapat na makasama ng Panginoon. Dahil sila ay totoong uh, wangis at larawan ng Diyos. nakita natin yung mga frontliner, yung, yung larawan at wangis ng Diyos ay nasa kanila at ito yung mga nagmamalasakit. Kasi kung titingnan natin, nagkasakit din yun eh. Pero, meron ibang pupuntahan yun. Kasi pinag-uusapan ho dito eh, uh, ang Panginoon kapag yung presence niya nandun, nandun, siya, nandun tayo sa Kanya at siya'y suma sa atin. Dudoon do din tayo kung saan ang Panginoon ay naroon. Kaya naniniwala po ako, lahat ng mga nurses, doktor, lahat ng mga frontliners na yan, na nagpahayag ng kanilang pag-ibig, malasakit. Biro mo no, kahit yung kanilang pamilya na pero ginawa nila yung kanilang tungkulin. No? At yung tungkulin yun hindi lamang dahil sinumpaan nila yung kanilang bukasyon ng tungkulin. Kundi ginawa nila ito dahil mahal nila yung kanilang kapwa. At kapag ginawa natin yun, may miracle. Kaya yung kamatayan ng mga frontliner, it's a miracle. No, hindi natin pwedeng tawaran yung karanasan nila ngayon na sila ay nasa presensya ng ating Panginoon. Kaya nga mga kapatid, tayo buhay pa. Ano bang gusto mo? Ikaw yung pinagmamalasakitan dahil may sakit ka? O ikaw yung nagmamalasakit dahil pinagpapahala ka? Pag-isipan po ninyo. Kaya nga ano ang gusto mo? Sakit o malasakit? sa pangalan ng ama at ng anak at ng banal na espiritu. Amen.